Hi guys! For this video, aayusin natin ang aming wash na kusang nadidrain. So, kailangan natin buksan para malinis ang loob nito. Kapag ganito po na kusang nagdidrain, kailangan po natin itong buksan para malinis at maalis ang mga dumi sa loob. Ito po kasi ang dahilan kung bakit kusang nagdidrain ng ating washing. So, ayan po, natanggalan natin ang mga tornilyo. Kailangan po dahan-dahan tayo sa pagtanggal. Medyo matigas po talaga siya. Ayan po, madumi na talaga siya. Kailangan natin siyang i-brush or punasan para matanggal ang mga dumi. Okay guys, tingnan natin kung okay na siya. Lapitan mo. Lagyan na natin guys ng tubig para matry natin kung okay na nga ba siya. Ayun guys, so okay na siya. As you can see. Ayun lang guys. Thank you for watching. Babu!